Ano yung karga ko? Papakarga muna ako. Ayan, dalawang tangke. So, bibigay ko na lang kay Lolo tong payong. Ayan. Payong. Saan ini? Yan ko yan. Ah, Payong. Payong? Oh, kaya ini. yan ka yan. Bibira. Ba, Ayan, tapos. paano yung pang babae? Oh, Eh, pag may gamit na yun eh. matagal. Si Lolo yun daw yung pinakamatandang nagkakarga dito. Dati kang payong. Ha? Dati kang payong. Asawa ko. Ah, Asawa ko. pamimin. Pagka ganito na lang yung lumalabas, wala nang kwenta sa akin. Yan. Pagka ganyan, wala na. Kasi malakas na yung ikot eh. Kailangan, ganyan lang, lumalabas na. Pero kailangan pihit ka eh. Oh, wala na. Oh. Kung hindi mo siya itutumbay, hindi lalabas yan. Oh, wala na. Oh. Wala nang kwenta yan. Kailangan, kunting pihit lang. Yan, ganyan kalakas. Puting-puti na yung lumalabas. Yan. Tumigis niya, pala rin niya yung metong? Papi ni Lolo. Yan. Nasaan yung pinakamalakas dyan, Lo? Ah, wow. Yung pinakamalakas. Halin nga mo na ko. Tagtante blong ken. Tandaan na si Lolo. Ah. Kaya naman kasabi ka rin. Teflon. Ah. Teflon. Tingyan. Teflon. Bueno. Siyempre, lalagyan ng teflon. May marijuana din? Batikan na galaw. Ah. Ako? May marijuana din? O, may maril kami ko. May nagawa kayo? Uy, ang mundili ko. Ba? Malag na iyogi. Sa tinakatawag lalag na yun. Kung tambayon eh. Oo. Kung ang timbayon tangking Sa kong. tinakatawag nalalag na yun. Timbayong datangking kong. Sa tinakatawag nalalag na yun. Bayayan kong. Oo. Yan. Nagre-request ako yung bagong dating na na CO2 tank. Yan. Dito sa lugar namin, Sinali siya. si Lolo yung pinakamatandang nangangarga ng dito. CO2. Mamari ka lang bukas kanyan. Mamari ka bukas. Pailbeke po tayo sa rilim kong. Ang kumakungelo. Sagad kaya na, todo ke? Oo. Yan. Tapos lalagyan ng yelo yan. Huwag na lang sila. Meron din sa harap nila Lolo. Ngayon wala, napabayaan din, oh. Yan, oh. Bababaw na lang. Doon, papasok pa ron. Meron pa dyan. Diyan kami nakakakuha ng plapla dahil maganda yung pwesto. Kaya lang, wala na. Yan yung pwesto niya, oh. Yan, nabawasan na yung taki niya. Dati, 8 yan, eh. Malalaki. Ngayon, wala na. Ito, papapalitan ko to ng ng plastic. Ito. Matanda na daw si Lolo, sabi niya. Yan. Yan, papapalitan ko yan. Ayan. Tagal na yan eh. Tagal na to. Lagi mong check yung yung thread ng mo. Kailangan okay pa rin siya. Pagka wala ng thread yan, delikado na yan. Baka lumipad. Ganyan diskarte ni Lolo. Lalagyan ng yelo. Hindi mo na kailangan ipitan ng goma. Yan. Ha? Kung ilang taon ka na daw? Kabukla na eh. Ilang taon ka na daw? Ilang taon ka na? Yun. 87. Yun. Pila na kayo pong banwang mangarga? Pilang banwa kami sa kanta ko? Malambat na. 30 years old ka pa? Oo, tingnan siguro may 20 anos. Ha? Tagal na pala. Lambat na. Papalit. Ito. Pinapuncher lang. PVC na makapal. Ay, hindi ko masang tingin eh. Ito yung o-ring sa sa leeg ng tangke. Ito yung lalagay natin. Pwede po. Kailangan pupunta yung
Ani tangkay. Tang pangay ko. Talo lang ako makikay. Ano oh? Ha? Tine, ali tine. Timid tayong bagyan eh. Ha, timid tayo niya bagya gani. Hindi start ni Lolo. May balag yun. Eh? Ano oh? Himigit. Higit niya. Sala ka pamata niya. Ano kahit tayong bagya niya. Sipit tayong bagya. Timid na ganyan. Opya. Kunti pa. Bagya pa. Hop. Okay. Ayaw. Ha? Aniro kan kita ngobrol niya sa Kanisi nga ginalo mo. inahawa ko pa. Hanggang das na napapanok yan. Hindi ko naman Paul di kita na niya kalamak. Papanuan Tapos to, tornilyo. Ayaw mo na konti. Yan yata po eh. Kanangan. Yan yata po eh. Yan po eh. Kiraya. Sabi ako na kitang mga asawa ko. May Bas na yung barrel niya oh. binidyo Sabog. mo yan? May ano barrel kong. Nasa size na yun, 3-port. 3-port. Ayan, 3-port yan. Ayan. 3-port yun. Shotgun. Itang kang rating 5-8. Yan yung tangke oh. Bayan magkanago ito. Adapter, stainless. Yan, oh. Stainless. Tangke oh, laki oh. Hindi kaya ini uling ba kumakasiguradong mangat kita pero paminangat yan. May paminangat. Kalakati. Tuwang kakya mo. Oh. Tuwang kak. Dandaman na yung agbuhin para lang may enjoy. Oh. Yung mama ko angin. Mahina lang. Yung mama ko angin. Yung drum na yarong makapal, tagos, bubusasin yan. Ikat-ikat na sabog na. Ha? 5.8. Masasilar. Meron ako niyan, 5.8 yung sa akin. Masasilar natin 5-8. Yan, malakas to. Ha? Masasilar natin 5-8 kaysa ka rin eh. Kinuha mo niya? Kinuha mo na kami? Merong barrel yan, ano. Si barrel na ata ako. Pati niyang barrel magkapain. 36. 36 inches yung... 36 yun. 36 yung barrel na mahaba. Huling pagbalik yan. Niya. Parang putok ng 45 na ano, live. Perman ng airgun ngayon, hindi na niya kaya eh. Yung mga gato niya, lalaki oh. Okay, nalang kakaloy, no? Ano. Nalang kakaloy, no? Yan pa yung press drill niya oh. Duduro ini kang kaya. Yan pa yung gato niya. Yan pa yung isa. Yan oh. Duduro ini. Yan yung mga gamit niya oh. Yung mga ref niya. Yan. Mga o-ring yung laman yan no. Mga o-ring na pinaglumahan. Yan oh. Mga gamit niya oh. Yan oh. Mga gamit niyang pag-repair ng baril yan. Kaway kawang. Ayan si Lolo oh. Gato. Gato oh. Ito yung press drill niya. Ayan. Japan yan. Press drill. Tanda na daw yan. Antik na. Press drill. Yan o. Oh, sino mong gusto ng dumara dyan? Oh. Ito, Mallard, oh. Yan, dumara, oh. Well, duck. Nakuha na yan, eh. Yan, talagang dati namamaril si Lolo. Tanda na lang. Yun yung pinamumuksayan ng ibon, yung disabog kanina. Madami na daw pinatay ng ibon yun. Gato.